welcome po sa aming YouTube channel. Yan ngayon po, makiki-harvest po kami ng siling turo. Yung siling turo guys, gagawin po namin chili sauce. Bali, gagawin ni Ate Greta. Saka gagawa rin po kami ng artem sa Ilocano. Yung siling may suka. Basta, pang balot. Yan, kasama natin guys si Gigi. Hello po! Si Tita Seng, si Ate Greta, si Auntie Ligaya. At syempre kasama natin ang may-ari ng silihan. Si Ante Gillen. At syempre guys, hindi nagpapahuli. Dumating na inyong inihintay. Pasok, Madonna! Sampon! Hi guys! I'm back! Namiss niyo ako. Gusto kayo. Sample! Kaya naman guys, Kompleto nandito na si ng team. Maduna. Shoutout po kay Chudor Pablo from Taiwan. Hello! Hello! Ingat ka dyan! Ingat ka dyan! Belated happy birthday po kay Kuya Tony Boy from Canada, Toronto, Canada. Happy birthday po! Sorry, late na kami pagbalik yung kanto. God bless po! Ingat ka dyan palagi. Let's go! Guys, pipitas na kami guys. tayo. Ito ang pupula. Oh. Pwede na to? Ay, hindi pa. Ante, pwede na ba yung ma-brown? Hindi pa. Pula lang. Pula. Oh guys, ito. Ako tagahawa. Yung tangkay. Yes, auntie. Masusunod, auntie. Mapuno natin yung timba. Yun. Ito pa oh. Ay, pwede na to, no? Sarap naman mag-harvest pala ng sili. Sili. Ang sili ball. Marami dyan, guys. Ayun, guys. May suga na, may alayin bawang. Ate brown na, madipay. Madipente, basta pula lang. Marami pala. Sarap manguha. Marami kong kwan una. Mga ka-dragon, ang dami. Yun oh. Akala mo totoo eh. Mahal na ba ang sili ngayon? Oh, dami na oh. Oring tagaw. Mukhang mahal. Pupuno natin yung timba. Mukbang. Yung pauwi, nagtinda. Magagamit natin sa tomorrow. Dami oh. Dami na natulak kuha ko. Mamaya baka masilihan tong mata ko ah. Ante. Baka kulang ng paglagyanan natin. Wala nang bunga yung talong mante. Madami sana yung talong. Guys, ang dami. Bali guys, yung may-ari nito ay auntie namin. Bali tutulungan lang namin siya sa pag-harvest. Kasi mag-isa lang siya sa pag-harvest. Pwede na ba yung kalahating ganito? Hindi pa. Kailangan po lang po. Kailangan pulang-pula. Walang brown, walang half. Pwede naman na din siya. Kasi may Apa yun? Wala. Butas na yung green. Gasadya kaya. Okay, bawas yun. Kasi may naluglog din oh. Hindi ko sinasadya. Mga ka-dragon, baka gusto nyong mag-order. Meron na rin pong gawa si ante na na mga suka na may sili. Masarap po yun. Baka gusto nyo pong mag-order. 50 pesos isang bote. Saka Monteklaro dyan, mag-order na. Tapos 40 pesos ang isang kilo. Isang kilo. 40 lang. Oh, 40 lang ante. 40 pesos lang. Samantalang dati nagtitrending yun, 600 ang kilo. So, bayad libo pa nga eh. Oh. Bayad sila sa jeep, bayad ko. Ano pandemic? Bali, marami na ang isang kilo nito. Parang ito, 2 kilo na to. Dami na. Halos kalahating na siya.
Huwag mong libidin yung mata nyo ayun ko lang. Nakalimutan ko pa naman. Nakalimutan nyo. Ipulas mo sa mata mo. Ayun. Sabi yun. Iyak tagit. Madali sana ito kasi nabahaot ng yugo na. Buti ka mo nagtuloy pa. Nakasurvive ka sa baha. Bagyuhan. Nalunod daw sa baha. Buti may naano pa rin. Naani pa rin kahit paano. Kasi malapit siya sa ilog. Hindi ko pala mundo ah. No? Buwante. Ano ba? Dito alis na ako ng Kinabukasan. Gusto ko rin itry. Ba't ba kasi maduna? Hindi ko rin kasi alam. Ako nga, di ko rin Alias niya daw nung bata yan. Alias. tinanggalan sa kanya ng bata. Mama mo yata mo. Hindi, si Batute. Si Batute. Oh guys, so Wala, kadami na natin nakuha. Oh. Kulang yung lalagyan natin, auntie. Payat ka man yata mo. Ang payat, payat kasi ako noon, bata ako. Wala, puno na siya. Ang galing. Puro na? malapit na. Ako, yun lang harbasin natin eh. Tamaan. Ulat ako eh. Nakatago pala. Ay, naman tiligaya. Puro. Kaya di na po, kala ko yun lang eh. Oo. Nakita ko na kanina ito kaagad. Ako natawa ng tiligay na ate mo ga. Ate yan ata, kung ko na. Paisip din daw sa Antiligaya. Kala ko yun lang. Pala. Katago. Kala ko yan umain. Ay abi na nga yung timba. Challenge o tagi-isa kayo kainin. Hoy. Pag hindi nag-usap na. 'Di ba mga dragon ladies kayo? Luluking ko na lang eh. Okay. Gatinikling ka rin dyan. Sinong lalaban sa akin sa challenge? Oh. Hinahaman ko. Ay, wala tayong Go! tubig. Go! Go Aisa! Go Joanne! Go Auntie Ligaya! Go Auntie Pese! Go Gigi! Hindi ko pa natikman to. Hindi ko pa natikman. Manghang baton, te. Try mo nga ate, baka hindi maanghang kasi. Anong lasa? Lasang sili. Lasa siyang bell pepper. Hindi, nalaglag natin. Lasa siyang, Hindi naman maanghang eh. lasa siyang strawberry. Hindi mo ka dapat magtagal, te. Hindi, bang ko lang. Baka pag inom ako sa waig nito ha. Baka may punta sa mata ko yun. Yung talong mo ay walang bunga. Nagiga. Nagiga yan na oh. Nilagyan ko lang ng mga kuwan. Lupa para magkanda sa na mapuno na eh. Sayang, eh. Dahil bunga yan oh. Dami pang green oh. Wow, dami. Sarap. Pero dami. Malito sa Manila. A few moments later. Yan guys, bali ito gagawin din namin mamaya pag uwi. Kukuha lang kami ng bignay. Doon sa kabilang kabilang bukid. Tara na guys, let's go! Arat na arat. Red na red. A few moments later. Ano? Tayo. Baka natukol na.
Nagturo pa ako ng bato. Ako rin pala yung may pamphlet. Kala Madulas mo. yung kinilas mo. Ginaingat-ingatan ko yung uniform ko. Ewan ah. Laban na naman si girl. One down. Sabihan mo pa kasi akong sagking eh. Ako tuloy yun nadapa. Na yung aso tinawag niya ata. Ay, no, may bayad na rin. Pero sabi na lang kung zero dito daw eh. Guys, ang dami. O, sabi mo kante Ang daming bunga ng bignay oh. ang baba. Nadaanan namin guys. Oh. Pero yung iting Pero hindi pa siya hinog. wow. Ang hinog kasi dapat kulay. Kulay ganito. Yan, ang dami. Ada. Kasi hilaw pa yan eh. Ayan guys, oh, ang dami namin nang nadaan ng bugnay. Kaya lang hindi pa siya pwede kasi ano pa siya, hindi pa siya ganong hinog. Pahinugin muna natin, ha? Ayan oh, dami. Daw, ano no? Ubas. Dami, sarap. Saan ang bahay niya, yan? Ante? Bahay niya? Yan? Siya pa ang may-ari ng bignay. Yung senior na nabigyan natin ng Siya pa ang may-ari ng bignay. Hello po. Oh, nakilala nyo ba kami? Bili ka. Sile. Sile. Ano po siya, PWD? Siya po yung nabigyan ng ayuda nung nakaraan. Sa mga senior. Much later. Yan guys, ito po, lulutuin na po namin yung aming chili sauce. Chili garlic sauce na may sibuyas. Yung iba kasi guys, hindi nila nilalagyan ng sibuyas. Pero, ako lalagyan ko. Garlic chili sauce. trip niya raw lagyan ng sibuyas guys. So, let's start. Yan. Mantika. Dapat marami siyang mantika. Bigyan na natin guys yung sibuyas bawang. Daming bawang guys. Masarap to, ang bango. Yung ano siya, pula-pula. Marami kasi yung ganito, marami siyang Ilang pwedeng kilo? paggamitan. Para hindi na bili ng ano, sili. Madali kasing mabulok yan pag yung ano lang, sariwa. Yan guys, napula-pula na ang ating bawang. Pwede na natin ilagay ang sili. Hindi ko alam guys kung perfect po kasi first time ko lang sa hotel. Ilagyan natin ng mantika, parang kailang. Ayan siya guys, medyo brown na siya. Chili sauce. Wala na po yung garlic. Masyadong marami ang aming sili. Yung garlic is naglaho na siya. Kaya, chili sauce na, hindi na garlic sauce. The next day. Yan guys, bibili kami ng isda. Mura na yan.
Magkano lahat kuya? 160. Binili namin Kasama lahat, na yun guys. nandito? Oh. Ibili natin to lahat. Paligay natin pinakyaw yung namin. Ano ko lang yung presyo ko lang alam namin. pang pakyaw lang. Hindi na retail ang presyo ko yan. Napakyawan na. Ang pakyawan na lang. 1680 daw po. Ano, ipapamigay niya rin po yun. Thank you, po. Uncle. Sa pag-sold out. Salamat. Ayun po ang tindero ng isda. Thank Sige you po po, dito. salamat po. Apo. Wow. Ay, marami po doon. Yan. Binili namin ang pinakyaw namin. Dahil may mabait na pusong nag-sponsor. Pinakyaw ni kuya. Uncle. ni Ni Uncle. Uncle. Walang tsinelas si Depe. Bigyan natin silang Ligaya. Oh, bayad. Wala. Wow, si Kuya naka-sold out kaagad. Ang aga. Buti na lang napara ka namin. Ang swerte mo. Si kuya. Bigyan ng jacket siya. Sige po, sige po. Ayan, ano ka kay Kuya? Salamat po. Mauna na daw po siyang Kel. Wala po kami. Sige. Thank you, Kuya. Sige po, sige po. Salamat din po. The next day. Hello po, magsha-shoutout na naman tayo. Shout out time. Shout out po kay Depo Boy ng Taiwan. Hello po. Hello po. Hi, kamusta? Good morning. Kay Sir Joseph Suliman from La Trinidad. Hello po, good morning. Hello po. Shout out rin po kay Sir Rudy Sulueta from California, USA. Kamusta po? Hello. Kamusta po? Shout out din po kay Sir Celso Pajares. Hello po. Kumusta po kay Carlos Chan from Magalang, Pampanga. Hello sa lahat ng mga taga Pampanga. Kay Ma'am Miska Jade from Pampanga. Ingat po. Shout out rin po kay Sir Orlando Pukutan. Shout out din po kay Sir Rene Almosan and Christy from New York. Hello po. Kamusta po? Shout out po sa YouTube channel ni Bulaklak Kabiling. Hello po sa inyo. Hello po. Shout out din po sa YouTube channel ni Trox TV from Magdalena, Laguna. Thank you po sa panonood. God Hello bless. po. Shout out rin po kay Ka Roger, kay Ka Margie and family from lokal ng Bisad Baguio City. Kamusta Hello po mga po kapatid? sa mga taga Baguio. Hello po. Shout out din po kay Jovit Abril from Abra. Hello. Hello Kamusta po. Hello po. Kumusta po kay Ram Lasso from LA, California. Hello po. Kay Ma'am Nornita Galang. Hello po. Meron po kaming ano sa likod. Ayan. May bisita kami. Ayan o. Puto Bummer. Naka-ready ka na. Okay, next. Shout out po kay Ma'am Verna Montalvo from lokal na Messina, Italy. Shout out din po sa Kaladyaw family from Bagong Buhay, Montalban, Rizal. Hello. Hello po. Kumusta po kay Sir Edgar Ginto from Los Angeles, California. Hello po. Ingat ka. Salamat sa panunood sa aming YouTube channel. Kay Sir Dexter Baltar. Hello po. Shout out rin po sa YouTube channel ni Joe and Jen Robles TV from Kuwait. Ingat kayo dyan. Hello po. Hello din po kay Ma'am Arlene Dumon from Isabela. Hello. Kamusta Hello po? Kamusta dyan sa mga taga-Isabela? Taga-Ilocanoan. Shoutout din po kay Vince Bitog from San Jose, California. Hello, sa Hello lahat ng po. mga supporters naming taga-California. Ingat po kayong lahat. Kayo Thank you dyan. po sa walang sawang support. Kay Sir Hermie Macario Jr. Hello po. Hello, sir. Shout out rin po sa YouTube channel ni Rod ATV from Madrid, Spain. Kamusta po Hello po. dyan? Thank you sa panonood. Shout out din po sa tropang BMW ng Alcobar, Saudi Arabia. Hello sa inyo Hello dyan. po. Shout out po kay Florentina Van Soylen from Arizona, USA. Hello sa lahat Hello ng po. taga-US. Ingat po Shout kayo. out po kay Sir Joseph Di Guzman. Hi po. Hi po. Hello po. Shout out rin po kay Rene Obilio from Kuwait. Shout out din po sa YouTube channel ni Mr. and Mrs. Suarez from
Infanta Quezon. Hello po. Hello po sa mga taga Quezon. Kumusta po kay Jersey Reyes from Saudi Arabia? Hello. Ingat po. Kay Sir Ramos Melchor from KSA. Hello po. Ingat Kumusta po kayo po? dyan. Shoutout rin po kay Nat Pogi from Quezon City. Hello po. Kumusta po? Hello po kina Ma'am Chloe Andres, Sia, Cassie Andres from Bulacan. Hello po. Hi. Happy viewing po sa Tabuena family. Jean, Joanne, Jeff, and Kajun Feli from lokal ng Batasan Hills, Quezon City. Hello po sa lahat ng mga kapatid namin dyan. sa mga pamangkin namin Batasan dyan. Hills at sa aming mga pamangkin dyan. Kay Said Calve from Zamboanga City. Hello po Hello sa po. mga taga Zamboanga. Hi! Kuya Ernie, hello po sa inyo. Hi, Kuya Ernie, ingat po kayo. Shoutout rin po kay Sir Roberto Macalino from Santa Ana, Pampanga. Hello po. Hello po. Hello po kay Ma'am Marilo Montes from Israel. Ang pagbati po ay mula kay Sir Jose Montes. Hello po. Kamusta po dyan? Ingat po. Shoutout po kay Lagrimas Tolentino from Brentwood Village, Mabalacat. Hello po. Good morning. Kamusta po? Hello po. Ingat po kayo. Kaya na tirik ng araw. Kay Ma'am Celia Makalatan from Maribelas, Bataan. Hello po sa mga taga Bataan. Ingat kayo dyan. Shoutout rin po kay kapatid na Marita Victor. Kamusta po dyan? Hello po. Shout out din po kay Sir Cesar Tabua. Hi po. Hello po. Shoutout po kay Alfred Flores. Hi. Hello po sa YouTube channel ni Geraldine Calison from Las Piñas City. Hello po. Hello po. Shoutout rin po kay Samuel Salazar. Hi po. Kamusta po dyan? Shout out din po kay Sir Edmar Abaya from lokal ng Templo Central. Kamusta Hello po? sa lahat ng mga taga-Central, sa mga kapatid dyan. Shoutout po kay John Michael Madrino. Hello po. Ingat ka dyan, sir. Shoutout po kay Ace Alfaro and Alfaro's family from Houston, Texas. Hello, Hello po. po. Shoutout rin po kay Adonilia Celis from California. Kamusta po dyan? Kamusta po? Shout out din po kay Sir Vincent Navarro. Hello. Hello po. Shoutout po kay James, Sir James Romero. Hello, Uncle James. Shout out din po kay Sir Ryan Miguel Lagura from Isabela. Hello po. Hello po. Hello po. Kamusta po dyan? Thank you, thank you. Thank you po sa panonood at salamat sa mga bagong subscriber namin. Bye-bye. Thank